ang Columbine High School Massacre ang isa sa pinaka-brutal na pangyayari na ganap sa Amerika. Dalawang minor de edad ang gumawa ng plano para atakihin ang kanilang eskwelahan. Binalot ng sindak hindi lamang ang kanilang bansa kundi ang buong mundo dahil sobrang bata pa ng dalawa. Ano nga ba ang dahilan at nagdesisyon ang magkaibigan ito na atakihin ang Columbine High School? At may ginawa ba silang basihan para sa pagpili ng mga bibiktimahin nila. At yan ang alamin natin sa JP Amazing Stories. Ang nangyari noong April 20, 1999 sa Columbine High School sa Colorado ay hindi inaasahan na kahit na sino. Walang klarong indikasyon na may problema sila o plano na kumitil ng buhay. Si Eric David Harris ay anak ng isang U.S. Air Force pilot. Palagi sila nagre-relocate dahil sa trabaho ng ama hanggang sa pumirmis sila sa Littleton no July 1993 noong magretiro ang ama niya sa military service. Si Dylan Bennett Klebold naman ay tubong Lakewood, Colorado. Iba naman ang kultura ng pamilya ni Dylan kumpara kay Eric. Deboto mga Lutheran ang magulang niya na nagsisimba talaga kada linggo. Pero sa kabila nito, nagsasagawa din sila ng mga Jewish rituals. Pero isang bagay ang kahangahanga sa batang si Dylan. Nang inilipat ito sa Governor's Ranch Elementary, naging parte ito ng CHIPS o ng Challenging High Intellectual Potential Students Program. Nang makatapos na sila ng elementary, ay sa Kent Carroll Middle School naman sila nag-enroll at doon na nga nagkakilala ang dalawa. Marami sila mga magkaparehong interes at ang nakakapanghinayang ay pareho ang dalawa na may mga matatalas na utak. Dala nga lamang na impluensya ng kanila makakilala, mas napalapit sila sa mga kalokohan. Doong 1996 naman, gumawa ng isang private website si Eric na ginagamit niya para sa video game na nilalaro niya. Nagumpisa din siya mag-vlog dito pero hindi natungkol sa kanilang laro kundi sa mga ginagawa na niyang kalokohan. Sa umpisa ay siya lamang ang gumagawa neto. Mga kalukuhang gawain na ginagawa nila ng kanyang mga kaibigan. Pero katagalan, nakilala na ang grupo nila, ang Rebel Missions, at isa na rito si Klebold. Sa umpisa ay mga vandalism at mga patakas-takas lang sa bahay ang ilaman ng blog. Pero nang tumuntong ang 1997, nag na ang tono ng kanyang mga pinapakita sa kanyang website mararamdaman mo talaga ang kanyang galit sa maraming bagay. At nang patapos na ang taon, may mga nilalagay na siyang mga pamamaraan kung paano gumawa ng mga bomba. Hindi pa ito nakakahatak ng maraming viewers sa umpisa at hindi rin ito masyadong sineseryoso ng mga nakakabasa. Pero nung sumapit ang August 1997, bigla may nilagay sa Eric na content tungkol sa kanyang pantasya nais niya umanong kumitil ng buhay ng maraming tao. Nakuha niya pang tanungin at pangalanan ang isa sa mga classmate niya at ito ay si Brooks Brown. Dito na nagumpisa ang kontrobersya. Nalaman ito ng magulang ni Brooks at inireport ang nakita nila sa mga pulis noong August 7, 1997. Nagawa ng report ito at may isang imbestigador ang gumawa ng request para sa isang search warrant sa pamamahay ng mga Harris pero hindi ito tuluyan isubmit sa hukuman. Bigla na lamang natahimik ang lahat. Akala naman ng marami ay nadala na sa si Eric sa nangyari at tumigil na sa kalukuhan niya. Pero ginulang na naman ng grupo nila dila ang lahat. January 30, 1998, nahuli si na Eric at Dylan dahil pinagnakawan nila ang isang nakapark na puting van na may mga lamang makomputer at makagamitan para dito. Humarap ang dalawa sa isang joint court hearing at inamin na guilty sila sa nagawa. Dahil mga minor de edad pa nga, pinasok lamang sila sa isang juvenile diversion program at pinaattend ng mandatory classes para sa anger management at humarap sa mga diversion officers. Maaga pa sila nakatapos sa programa nila dahil sa mga ipinakita nilang positibong pagbabago. Para sa mga tao nakamasid sa dalawa, nagbago na nga mga ito dahil sa pagkakahuli nila. Base sa website ni Eric, hindi na ito nakikitaan ng anumang blog na nagpapahiwatig ng galit o anumang negatibo. Bumalik siya sa pagpopost na kanyang mga user-created levels na mga video games. Si Dylan naman ay wala na rin masyadong maraming kaganapan. Pero ang hindi alam ng lahat ay ipinagpapatuloy ni Eric ang kanyang journal at doon niya nilalabas ang lahat ng kanyang mga kinikimkim na galit. Ganito rin naman si Dilan. Ang lahat ng mga pangarap nilang gawin, ang kanila mga journals ang naging saksi sa lahat. Kanya-kanya silang mga imagination at gawa ng mga istorya sa kanilang utak kung paano nila wawasakin ang mga tao, bagay o lugar na kinamumuhian nila. At habang ginagawa nila ito, pumapasok pa din naman sila sa eskwelahan. Nagawa nilang linlangin ang mga tao sa kanilang palikid na hindi na nila nais gumawa ng kalokohan at talaga nagbago na sila. Pero ang isang masamang hangarin sa isang pusong galit ay hindi kailanman maitatago na matagal. Isang araw, pinasulat ang mga estudyante sa kanilang creative writing class ng kanila mga original na gawa. Si Eric ay nagsulat ng isang tula na pinamagatang Guns in School at ito ay may tema na nakabase sa pananaw ng isang bala. Si Dila naman ay gumawa ng isang maikling kwento tungkol sa isang lalaki na pinagpapaslang ang mga estudyante sa isang paaralan. Sa isa pa nilang klase, may din si Eric na may kompletong detalye kung ano ang mga Nazi habang si Dylan naman ay gumawa ng isang report tungkol naman kay Charles Manson. Sa psychology class naman, nagsabit naman si Eric na kanyang term paper tungkol sa kanyang panaginip na magkasama silang dalawa ni Dylan na walang habas na namamaril na mga tao. Sa tono na kanyang pagkakasulat, isa itong napakasayang pangyayari na kahit nasa kanyang panaginip ay katumbas ito ng isang pangarap na natupad. Nabahala bigla ang kanilang mga teachers at pinatawag nila ang mga magulang ng dalawa para ipaalam ang tungkol sa kanilang mga sinulat. Pero sa kabila ng pag-alerto ng mga guro sa mga magulang ng dalawa, wala naman silang pwedeng gawin dahil hindi rin naman nagpapakita ng pagkaagarisibo ang dalawa. Ang mga ebidensya ay ang mga isinulat nila sa kanila mga journals na nakatago lamang sa kanila mga kwarto. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang magkaibigang ito ay may plano na kung paano nila gagawin ang pag-atake sa kanilang sariling eskwelahan. Napakahabang panahon ang iginugol ng dalawa sa pagpaplano. Tahimik at detalyado dahil ito ang kanilang pinapangarap ng napakatagal na panahon. Bago nila ginawa ang massacre, Una nilang tinutukan ang pagkakaroon ng mga baril. Pareho nagtatrabaho ng part-time sa Blackjack Pizza si na Eric at Dylan. Dahil wala pa sila sa tamang edad, lumapit sila sa kanilang mga kaibigan na mas nakakatanda sa kanila para bilhin ang kailangan nilang mga baril. Si Philip Duran, isang kasamahan nila sa trabaho, ay bumili ng isang TEC 9 handgun mula sa isang Mark Mings shop. Si Robin Anderson naman, isang kaibigan nila, ay pinabili naman nila ng dalawang shotgun sa Tanner Gun Show. Sinabi nila sa kanya na gagamitin nila ito para sa target shooting, kaya pumayag naman ito. Walang kalam-alam dalaga kung ano talaga ang plano ng dalawa. Nang nasa kamay na nila ang shotgun, ay linagari nila ang dulo neto at pinaiklian ng tatlong pulgada, kaya mas lumakas pa ito. Maliban sa mga baril, gumawa din sila ng kanilang mga improvised na bomba. Umabot sa 99 na bomba ang nagawa ng dalawa. May mga Molotov cocktails, pipe bombs, crickets at pati na mga propane tanks na ginawa nilang bomba. At nang matapos ng kanilang paghahanda sa mga ito, nagumpisa naman sila magsanay sa rampant range hills para doon mag-target shooting. Sa umpisa ay hindi pasanay ang dalawa sa paggamit ng mga baril. Lalo na ang shotgun na pinaikli nila. Mas mahirap pa sa si ito makontrol dahil sa recoil. Dahil mas lumakas ito noong pinaikli nila ito. Sa mismong araw na pinili ng dalawa, nagumpisa ang dalawa sa kantin noong umaga ng April 20, 1999. Plano nilang pasabugi ng buong skwelahan. May iniwan na silang bomba sa mga sasakyan nila. Sa loob ng cafeteria. dalawang duffel bag ang iniwan nila na nakaset sumabog ng 11.15 ng tanghali. Isinakto nilang lunch break ng mga estudyante. Walang nakahalata sa iniwan nila dahil parang normal na bag lamang ito na nakahalo sa 400 na mga backpacks na nasa loob ng kantin. Magkahiwalay na ikinalat ng dalawa ang mga improvised na bomba. Nakasuot pa sila na makasual na mga damit habang ginagawa ito. Si Neil Gardner naman, na deputy ng Jefferson County Sheriff, ay naka-assign din na school resource officer. Pangkaraniwa sumasabay siya sa mga estudyante na kumakain sa kantin. Pero sa araw na yon, nagkataon naman na pinili niyang sa patrol car siya kumain habang nakaharap sa smoker's pit, isang malapat na damuhan na malapit lamang sa Columbine. At maging doon ay may inilagay din mga bomba ang dalawa. Matapos ilagay sa pwesto ang mga bomba, nagpalit ng damit ang dalawa. Nakasuot sila ng trench coat na itim. Magkahiwalay ang dalawa na bumalik sa eskwelahan. Si Eric naman ay nagpark sa Junior Student Parking Lot habang si Dylan naman ay sa Seniors Parking Lot. Ang mga nakapark na mga sasakyan na malapit sa eskwelahan ay nilagyan na rin nila ng mga bomba. Nang papasok na si Eric mula sa parking lot, nakasalubong niya pa si Brooks Brown. Isang kaalitan niya noon pero nagkaayos na rin sila netong huli lang. Tinanong pa siya neto kung bakit umaabsent ito sa klase. At na-miss niya tuloy ang exam nila. Hindi kasi umaabsent si Eric lalo na kapag may exam dahil matalinong bata nga ito. Pero sinagot niya na lamang ito na wala na ring silbi na mag-exam pa siya. At pagkatapos noon ay sinabihan niya si Brooks na umuwi na ng bahay. nagtaka naman si Brooks sa pagkakasabi ng kaibigan niya. Kaya umalis na lamang ito at umuwi na siya ng bahay. Ang inaasahan ng dalawa ay sasabog ang kafeterya pagsapit ng alas 11.15 na tanghali. Pero hindi ito nangyari. Pero kahit hindi ito sumabog ay ipinagpatuloy pa rin ng dalawa ang kanilang mga plano. Mula sa kanlurang bahagi ng skwelahan kung saan nakita ang dalawa, unang tinapon ni Dylan ang isang pipe bomb papunta sa parking lot pero hindi ito pumutok. Umusok lamang ito kaya inakala na ibang mga estudyante na kumakain sa may damuhan na prank lamang ito. Pero maya, -maya pa ay sumigaw na si Eric ng go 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 sabay bunot ng kanilang baril. Si Rachel Scott na kumakain kasama na kaibigan niyang si Richard Castaldo ang unang tinamaan. Agad itong nasawi ng masapulito sa ulo. Si Richard naman ay pinaulanan nila ng bala. Walo ang tumama sa dibdib, braso at iba pang bagay na katawan niya. Tuloy-tuloy lamang ang dalawa papasok ng skwelahan. Bumara pa ang baril ni Dylan, kaya inayos niya muna ito pero si Eric ay walang habas na nagpapaputok. Nang umabot sila sa may hagdanan, ay may mga estudyante doon na akala ay paintballs ang gamit ang dalawa. Agad silang pinuntirian ni Eric at pinagbabaril niya ang tatlong nasa hagdanan ng sampung beses. Agad naman nasawi si Daniel Rolbo samantala ang dalawa naman ay sugatan. Habang patuloy sa pagpapaputok ang dalawa, narinig ito na isa sa mga guro na eskwelahan na si William David Sanders. Kaya winarningan niya kaagad ang mga sudyante. Bawat taong makita ni Nadila at Eric na gumagalaw, pinapuputokan kaagad nila. At kahit nasugatan na at nagmamakaawa, ay nilalapitan pa nila mga ito at tinuluyan pa. Pumunta pa ang dalawa sa kantin pero si Dylan lang ang pumasok. Pagkatapos nun ay nagpatuloy ang dalawa sa iba pang bahagi ng skwelahan habang bitbit -bit ang mga bombang dala nila. May ilan sa mga pipe bombs na ginawa nila ang pumutok. May nakarinig pa na sinabi umano ng isa sa kanila na ito talaga ang matagal na nila pinapangarap at napaka-exciting daw ng kanilang ginagawa. Marami na ang kanilang nabibiktima nang isa sa mga guro na si Patty Nilsson ay nakahalata sa kaguluhan sa may kanlurang bagi. Kaya naman pumunta siya dito. Nang makita niya ang dalawa na may kasama pang isang estudyante, ay sinigawan niya pa na tumigil ang mga ito sa pag-aakala na nagbibideo lang ng isang prank ang mga ito. Agad silang pinaputukan ng dalawa. Tinamaan si Patty sa balikat. Habang yung estudyante si Brian Anderson naman ay nasugatan lamang ng na mga basag na salamin. Agad nagtakbuhan papalayo ang dalawa papunta sa library. Nagkataon naman na may teleponong dala si Nilsson kaya nakatawag ito sa 911 at pagkatapos ay nagtago na sa ilalim ng counter sa library. Si Deputy Gardner naman ay nalaman na rin ang mga kaganapan kaya nagradyo na kaagad ito sa kapulisan. Nakita siya ng dalawa kaya pinaputukan din siya. kamunti niya pang tamaan si Eric pero nakuha ng dalawa na makaiwas at pumasok na sa loob. Isang minuto bago mag alas 12 na tanghali, tumayo ang dalawa sa library. May 52 na sudyante dito at dalawang guro. Sumigaw naman si Eric na magpakita na ang lahat pero walang kumikilos. Pagkatapos nun ay sinabi niyang okay lang daw na hindi sila lumabas dahil pagbabarilin niya naman sila. Nagumpisa na naman ang walang haba sa pamamarilang dalawa. May mga estudyante nagtatago sa ilalim ng mga mesa ang nakita nila. Ginugulat pa nila mga ito na bang sobrang enjoy na enjoy sila sa ginagawa nila. Nang dumating ang kapulisan ay nakipagbarilan pa sila dito. Maririnig sa mga sigawan ng dalawa na parang laro lamang ang ginagawa nila habang pinupuntira nila ang mga tao sa loob ng library. Habang nilalabanan naman nila ang mga pulis na nakikita nila sa bintana. Maya maya pa ay lumipat naman ang mga ito sa science room at sinubukan magumbisa ng sunog dito bago bumalik sa kantin. Pero may isang guro na nagtatago doon na gumamit ng fire extinguisher para maapula ito. Pagdating ng dalawa sa cafeteria, sinubukan ulit nilang pasabugin ang propane bombs na ginawa nila. Sinindihan ni Dila ng isang molotov cocktail at itinapon sa tangke ng propane na nagpaputok dito. Pero panandalian lamang din dahil may water sprinkler sa loob na pumatay sa apoy. Umalis na naman ang dalawa at bumalik sa library. Habang binabaybay nila ang hallway ay nakikipagbarilan sila sa mga alagad ng batas. Madang alas 12 na tanghali nang makabalik ang dalawa sa library. Nakaalista doon ang iba pang sudyante. Ang naiwan na lamang ay ang mga sugatan at mga nasawi. Pinapotokan na naman sila ng mga kapulisan mula sa bintana pero hindi tinamaan ang dalawa. Pagsapit ng 12:05 o na tanghali narinig ni Deputy Garner na may sumigaw ng 1, 2, 3. At pagkatapos ay may tumunog na dalawang putok. Ilang segundo ang lumipas at ang sumunod ay katahimikan na. Ang sumunod na nakita ng lahat ay ang dalawang walang buhay na katawa ni na Eric at Dylan. sa ang utak ni Dylan habang si Eric naman ay pinaputok ang shotgun niya sa kanyang bibig. Pero sa kabila na pagkamatay ng dalawa, hindi rin na ideklarang ligtas ang lugar hanggang mag 5.30 ng hapon dahil inakalan ng mga SWAT na may mga bomba pa si na sasabog. Matapos siya sa atin ng FBI at iba pang mga eksperto, sinabing may mga mental illness ang dalawa kaya nagawa nila ang karumal dumal na krimen. Si Eric Umano ay plano na talagang pumunta sa eskwelahan para pumaslang at wala siya pakialam kung mamamatay man siya. Habang si Dylan naman ay gustong mamatay at wala siya pakialam kung may madamay man walang basihan ang kanilang mga pagpili at bibiktimahin.